po sa inyo lahat. Narito po tayo ngayon sa ating mobile video editing tutorial gamit ang Action Director. Ngunit bago tayo magsimula, paki-like, paki-share, paki-subscribe at paki-click ng notification bell para sa ating video update. Ang susunod po nating tatalakayin ay ang paggamit ng Action Director. I-touch natin si Action Director. Sa loob po nito, meron tayong apat na icon. Si Capture, My Project, Produce Video, at si Edit Mode. Touch natin si Edit Mode. Pwede nating lagyan ng name ang ating project. Tapos meron siyang 1.1 para sa keypad na cellphone at sa MP4 at portrait yung 9.16 at si 16.9 para sa landscape. Sa loob nito mayroon tayong tatlong icon, si video, si image at si all project. Si video, tapos si option. Makikita natin dito by name, by date para mabilis hanapin ang video, duration, resolution, file size, shading, sa shading. Balik tayo, pili tayo ng video. Add, check. Kapag i-edit natin ang video, mayroon na siyang instruction kung tap to crop, tap to flip, tap to split, at tap to rotate. I-adjust lang daw natin yung white do sa video, do sa pinaka film. Saan natin gagamitin si crop or si flip, si rotate at saka si cut. Pagkatapos check. Si action, yan, katulad nung sa power director natin, yan, okay, bilisan naman natin. Anong pangalan mo, bata? Kunyari normal, check, edit. May kakrop tayo dito. Kunyari crop natin dito. Check.
Play natin. Anong pangalan mo, bata? Okay. Sa color adjustment tayo. Check. Sharpness. Check. Skin. Check. Text. Check. Anong pangalan mo, bata? Check. Sticker. Check. Anong pangalan mo, bata? Audio. Check. Okay. Anong pangalan mo, bata? Okay. Tapos, produce video. Ito pwede tayo mag 4K. Walang babayaran. Full HD. Yan.
Okay. Marami po salamat sa inyong panonood. Nawa po ay marami po kayong natutunan at magbabalik po ako sa mga susunod pang video tutorial.